Hello, good afternoon mga kaibigan. So narito tayo ngayon sa Olive Hotel guys. Yung room na assigned sa atin is 419. So yan guys, may card tayo dito. Pasok tayo sa aming kwarto. Yan. So this is our room for 5 days mga kaibigan. So check natin yung CR. Wow. Yan guys. Ang ganda dito sa CR, napakalinis. Tas if you want services from the Olive staff, guys, pwede, no? Papalinis ka, papapalit ng mga pangalan, yung mga tuwalya. Yan. Ito naman yung ating simple cabinet. Yan, guys. Ito lang yung damit natin. Then this is our bed, guys. So dalawa kami dito na assign. And of course, yung maganda dito, yeah, may TV siya. Of course, may mga saksakan. Maganda dito yung may balcony po siya. Kahit malamig dito, may aircon. Yan, normally binubuksan natin dito. Lalo pag gabi siya, guys. Ayan. So dito yung balcony. Then, tanaw mo dito. Diba? Baguio feels. Yan. Maulan ngayon dito sa Baguio mga kaibigan. And it's foggy. Pero, sanay tayo dyan. Sa sigay pa. So, sinasara muna namin to. And of course, maaga pa naman. So, pwede pa tayong mag-siesta, guys. So, you pray for us as we pray for all of you. Dito lang po sa may Baguio City for the Northern Luzon Clergy Annual Clergy Retreat. So yan guys, God bless and paalam.